So ngayon nandito kami sa Australia, dito sa wildlife. So dito makikita natin meron tiger dito, ayan. Medyo mahirap dito yung mga bato mga boss. Napakatulis niya. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Ayan mga boss, dito na kami sa bahay ni D. Ayo sa KMGS ni. Dave! Dave! Tsura kang umpil. Oy, Haggard! Hulo. Let's go! To the beach! Beach na. Para siya nag-expect eh. Mura ka nag-surprise sa Hollywood nga. Hollywood star ba nga gi-surprise bitas pa yung pagmata. Padaplin sa mo kaya tubot nga red carpet ang ubos parang paso siya. Paso na red carpet. Teng teng neneng, nagpaso siya. Sa red carpet. Red carpet. Red agianan. Yo, what's up mga boss? It's your boy, this boss, Jibu Films. For today's video, so ngayon nandito kami sa Australia, dito sa wildlife. So dito makikita natin meron tiger dito, ayan. Putay na tiger din. Dito po kami sa sa Australia. Ayan. Palipat kami ng dahon. Naghahanap tayo ng mga cheetah dito. Tapos ito yung cheetah, isa na libang. So isa lang masasabi ko sa inyo, arat na! Okay mga boss, so ngayon nandito na kami sa pinakagitnaan ng isla ng Palawan. So ayan, makikita natin napakalinis ng tubig dito. Ayan. So kamusta na? Kamusta? Kumusta ang iro? Ko si Iro. Ayun na, siya yung nauna eh. Kasi meron pong yung aso na tahol ng tahol sa amin. Tapos natakot siya. Ayun, kamusta? Kamusta yung paglakad sa tubig? Hanggang dito sa akin, mababa kasi ako. Ikaw pre, kamusta pre? Yung dala-dala mong saging pre, hali na pre. Katol kayong lawa. Medyo mahirap dito yung mga bato mga boss. Napakatulis niya. Meron ako nakikita na hindi nakikita nyo. Asan? Kasi papasa. Dapat silence. Bro, si Tutan. Bro, si Tutan. Ako may kay ko. Mga Ikatadix, let's go! Gamitan nyo ng brilyante, lumipad kayo papunta dito. Samahan nyo kami dali. Tugod pa dali. Hello. Tatay. So Haggard, kamusta ka na Haggard? Mabuti naman, Danaya. China all. Punan pa? What's up? Punan pa? Sakto na kaya. Ambe dong mga plywood. Plywood. Asa ba? Nandito po kami sa dagat kasi gusto namin iligo yung namin, yung sakit ng lalamunan namin kasi dahil sa ubo. So ayan, nandito kami. At dahil birthday ko ngayon mga boss, so pumunta na lang kami dito kasi minsan lang ako makapunta ng dagat. Sana naman pagbigyan nyo ako kahit ito lang. So kasama ko si Didcorn, ang kumanta ng Kuyog Ka, taga Ghetto Music to. Eto tagi. Dito ta magtiwas, sabay ta sa mong lakaw, lingaw ng dalan ka tungat ta magsayaw.
napakalakas ng ulan dito mga boss. So yun, mga boss, napakalakas ng ulan. Ama si sa wala yun. Ayun o, meron pa. Umambon pa eh, malakas. Ayun, nasa likod lang ako ng simento. Yung sirang bahay. Dito lang kami. Kami ang nanalo. Sangre, Hirina. Sangre hirina ako. Sangre hirina. Sangre hirina. Mas lalong lumakas yung ulan. Ayan. Pero dito sa tinayuan ko, hindi matamaan ng ulan. Kasi nasa likod ako nito. Lakas na, lakas na. Ano yung lason natin ama? Sana mawala na yung ulan. Para makakain na kami kasi napakagutom na dito. Asan na yung mga kalaban? Yung mga kalaban, Jib, nasa na? Ito! Sige! Para. Darang kalaban! Ay, kalaban! Buwas sa kampo natin! Wala na! Yeah! Yeah! Wala nang ulan! Bundak kawan. Ligo may kusog! Bundak uwan! Ligo may kusog! Bundak uwan! Ligo may kusog! Fire in the horn! Fire in the horn! Fire in the horn! Hala! Hala! Let's go! Hala! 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 Gagahit! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Jumpin! Nagtinuwa rami sa dagat. Pare, napika si sa. Lami higop. Higop tabaw. Ayo mga boss, so dito kami sa abandonadong swimming pool. Ayan. So ito nakita namin merong mga bata na nanghuli ng mga gapi, mga isda. No, the water is so dark. I believe that this water is very deep. As what I can see in here, it seems like there's a snake in there. Ano yun? Tinapakan niya. Saan kuha na dun? Balikan mo na. Baligyan na nimo? Nindot to color nino. Ha? Junpel, Ah. anak mo sa anak. Narasa mo ba ganito Junpel? Yung alin? Yung bata pa tayo. O ito, ganito po kami nung bata pa kami. Pero hindi ako lulusong sa tubig. Ako lang. Tapos kinukuha mo yung mas maganda. Tapos nakita ka ni Kana. Kana. Sana yan. Mama ta Vince. Vince back. Mama ta Vince. Yoko ta. May konti lapid ako kayo. Mali natin ba? Hindi natin alam. May buhaya pala.
Alis mo na dyan, alis mo na dyan. Diretso na. Tumte. Tumutong sa do. Ano yun? Ba't parang may tubig? Parang may tubig. Para siya may bubbles. Nakaabot, Ting? Dumi di kini. Crocodile. At syempre, hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Joshua Dinoy, Dave Smith Cabezas, Christopher Sian Dahaw, Ryan Ponce Vitor, Ryan L. Munez, Cassie Aying, Jeco Brett, at ang pinakahuli, si Kyle Smith. Okay mga boss, maraming salamat sa panunood ng video na to at sana nag-enjoy kayo sa simpleng video na to. Sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, ulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.